Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 12. Ipinag-utos na umano ni Capas Tarlac Mayor Rosalier Butz Rodriguez ang pag-realign ng pondo ng kanyang confidential funds para sa mga school supplies ng scholar ng Capas LGU. Para muna ito upang matustusan ang mas malaking pangangailangan ng kanyang mga kababayan. Naritong report. Isa si Capas Tarlac Mayor Rosalier Butz Rodriguez sa mga opisyal na nagpasyang i-realign ng kanilang confidential fund para sa mas kapaki-pakinabang na serbisyo. Sa kanyang inaugural address, inanunsyo ng alkalde ang desisyong huwag gamitin ng 8 million pesos na nakalaan para sa surveillance o confidential fund at ilaan lamang ito sa financial aid ng mga estudyanteng scholar ng bayan ng Capas. Ayon sa Department of the Interior and Local Government o DILG, maaring maglaan ng confidential funds ang mga LGU, ngunit dapat itong gamitin lamang para sa surveillance at intelligence gathering ng may kinalaman sa peace and order. Ang mga gastusin ay kailangang i-liquidate alinsunod naman sa COA rules. Umaga ng Lunes, July 14, 2025, inusisa namin kung paano naging posible ang panukala ni Mayor Rodriguez. Hinarap kami ng legal officer ng LGU ng Capas na si Attorney Catherine Diaz Cunanan at budget officer na si Gina Intong. Yung confidential fund expense, surveillance expense po yan ng local chief executive para sa pag-maintain ng peace and order. At gaya po nung sinabi niya, i-zero niya po ang confidential or intelligence fund. Ibig sabihin, kung anong sinabi niyang projects, doon po mapupunta yung pondo. 8 million. 30% ng peace and order budget ang confidential funds ng LCE. Ayon kay Budget Officer Intong, totoong maliit na halaga, ngunit malaking bagay pa rin umano ito dahil sa lumalaking pangangailangan lalo na sa social service. Kung gagawin natin or popondahan natin yung gusto niya talaga na lahat mabibigyan at ng estudyante may scholar, maging scholar, marami ang kulang. Siguro 50% of the budget. May taunang budget na humigit kumulang 900 million pesos ang bayan ng Capas, kung saan ang pinakamalaking bahagi ay nakalaan para sa social services. Ayon kay Attorney Catherine Diaz Cunanan, legal officer ng LGU, ang hakbang ni Rodriguez na dagdagan pa ang suporta sa mga serbisyong panlipunan sa kabila ng limitadong pondo ay isang malaking hamon sa pamamahala. Sa kabuang budget, 500 million pesos ang nagmumula sa National Tax Allotment o NTA na dating tinatawag na Internal Revenue Allotment o IRA, habang 400 million pesos naman ay mula sa lokal na kita ng bayan. Bagamat maliit lamang 8 million pesos na confidential fund kung ikukumpara sa buong pondo, binigyan din ni Cunanan na malaki pa rin ang magiging epekto nito kapag inilipat sa mga programang direktang makakatulong tulad ng edukasyon at kalusugan. Doon po talaga tinututukan ni Mayor. Gusto niya, umangat yung quality of life ng mga sinasakupan niya. So meron kasi tayo ditong sariling ospital, may ospital ng Capas po, no? So gusto natin na makinabang po lahat, no? And again, marami po tayong mga estudyante, no? Dumadami po yung mga bilang ng mga estudyante. And dumadami din po yung bilang ng mga ng mga senior citizen po natin taon-taon. So isa lamang po ito, no, yes, doon sa mga proyekto. So, kailangan po talaga ng mas maraming pondo yung malaan para maisakatuparan po lahat ng mga pinaplano niya para mag-benefit po yung mas marami dito sa bayan po natin. Sa umiinit na debate sa usapin ng accountability at modelo ng mga local leader para kay magalang Mayor Malu Paraslacson, hindi na bago sa kanya ang usapin ng confidential funds dahil practice na umano nila na kailangang maging liquidated. Kaya walang confidential siyang maituturing na pondo mula sa kanyang tanggapan. Since day 1, 2016 na I assumed Mayor of Magalang, ala ko pong confidential fund. It's reflected in our annual budget yearly na ala pong confidential fund na maka-allocate for the use of Mayor.
At Wala yung pong pinag-uusapan ng confidential funds, ang malimit po natin naririnig, ina-allocate para sa peace and order. Hindi naman ako-compromise yung peace and order. Hindi siya kasi we have the POPs plan. The peace and order plan wherein all the needed budgetary requirements are reflected and we are transparent doon sa pagdagastos. Everything is liquidated and may resibo lahat. So hindi na pala bago sa ito, hindi na balita sa ito. Hindi na. Talagang from day one, wala talaga. Wala. And nasanay na kami na wala, hindi na naman hinahanap kasi hindi namin na-experience na ito. Sa patuloy na diskurso sa paggamit ng confidential funds, lalo na sa gitna ng inihahing impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte, lumalalim ang pagsusuri ng publiko sa kung saan napupunta ang pondo ng bayan. Bagamat maliit lamang sa kabuang budget ang desisyon na i-waive o realign ng ilang lokal na leader ang kanilang confidential fund, ay nagsisilbing konkretong hakbang umano tungo sa makatao at makabuluhang pamamahala. Paulo G. Santos, CLTV News. Abangan ang iba pang mga balita sa CLTV 36 News mamayang alas 2 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw.